tadhana, gagamba sa may damuha. Aking nakita, gagambang pula, mukhang matapa. Aking kinuha at inalagaan para mayroong ibang laman. Ang aking gagamba na gagambang pula, mukhang matapang na. Nagsimula ang saputan at kagatan, nakatisan ang kanyang kalaban. Ang kanyang kalaban naganapuruhan, di nakatakbo agad na minutan. Ang tapang ng gagamba, patay agad kalaban niya. Kung gusto nyo hindi ma-scam sa gagamba, huwag kang papato sa pera muna bago gagamba. Sigurado hindi na legit muna bago ka kumuha. Dahil kung hindi at kumuha ka, iyak-scam ka na. Nagsimula ang saputan at kagatan, nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Ang kanyang kalaban agad napuruhan, di nakatakbo agad na binutan. Sa sobrang tapang ng gagamba, patay agad kalaban niya. Simula ang saputan at kagatan, nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Ang kanyang kalaban agad napuruhan, di nakatakbo agad na binutan. Sa sobrang tapang ng